guys! I'm Johnny Joy Bibusilius. Welcome back to my channel. Gagawin po natin yan ay mag-unboxing. Boxing, charot. Binili ko to sa Lazada. Hindi pa po yung nabubuksan. Worth of 59 pesos. Tapos, overall po, 109 ang binayad ko. Kakarating niya lang po kanina. Worth it nga ba? Or scam? Tingnan po natin. Sa LBC po siya. Ito. Kasi po. Yan po. Buksan na po natin. Siguro malambot. Malambot po. Ito kaya po. Magamit tayo ng scissor. Wala kayo. Malambot siya. Para siguro damit po. May pa-background po tayong ganyan. Pag wala kayong boyfriend, nakaka-excite lang talaga. Nakaka-excite mag-open ng ganito. Lalo na pag wala kayong boyfriend, yung mga walang boyfriend, ganun. Walang magbibigay ng gift, bili kayo sa Lazada. Hindi pa po dumadating yung order ko sa Shopee eh. Kaya hindi pa natin masimulan ang Shopee. Unahin ko na itong Lazada kasi na-excite na po talaga ako. Ano ko pa ito siya hinihintay. Sabi nila mga 4. Sinip siya ng 2. November 2. Ano ba yung naman ito? Kayo unang titingin. Oh, yan po. Ano kaya ito? Ay! Ano siya? Hindi siya box. Sabi mystery box. Bakit mystery pack? Mystery pack siya, hindi siya box. Uy, Christmas na. Oo. Pinag-effortan to ng ng kinuhanan ko. Ano siya? Wait lang po. Ilalagay ko na lang po sa description box or dito. Dito po. Yung anong shop ko siya nabili. Pero ata dito, alam ko eh. Pumutan ko kasi. Pero siya may paper pa. Ayan. May paper siya dito. Dito po, oh. Parang ano ako. Paper siya. Ano kaya? Girl daw, pang girl. Seller Center. Mystery box, worth of 59. Mystery box, lucky happy. Yun lang, pala ko may letter sila. Ito pala yung letter nila. Ito na siya. Finally, open na natin. Excited talaga ako. Baka may magunting. Tapos kayo ulit kung natitingin. Ganon. Oo, kayo talaga. Para sa inyo. Aray. Kaya to. Nakakaano talaga. Yan po yung laman. Anong laman? Isa pa. Ano po yung laman? Excited ako. Wala, ano yun? Wala. Damit siya. Wait, ay. Wow, damit siya. Sabi na nga eh. Ayun po. May damit na ako. Wait it siya. Kasi gusto ko talaga bumili ng bagong damit. Ganda rin siya. Ay, mukha bitin. Mukha siyang bitin. Ayun. Hoy! Wow! Ano kaya ito? Tingnan nyo. May para siyang tag. Feeling ko class A to. Feeling ko lang naman. Pero okay na rin. Worth it na rin para sa akin yung 109 ko. Kasi magagamit ko siya.
Ano siya, mabilis siya mabilis siya maubos. Nakita ko kasi sa mga YouTube channel na nag-unboxing sila. Tapos nag-download agad ako ng app na Lazada at Shopee. Madali lang mag-order pero matagal. Natatagalan ako kasi excited ako. Tapos, ano siya? Worth it naman. Kasi magagamit ko talaga siya. Tapos, hintayin na, sa next na vlog ko po, unboxing naman po ng Shopee. Ito po kasi, worth of 59 lang talaga siya, yung item. Kaya siya naging 109 kasi yung shipping fee po. Kasi from La Union po ako. Kaya yun po. Thank you sa gift. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para lagi updated sa aking kalokohan. Thank you po. Love you.